tayo. Edward! Sipag na naman, Edward! Maka-live ko. Ayan, shoutout po sa 1 million. Ayan, wait lang ha. Mute muna tayo. Tawag dito, Amon, salamat ha. Tsaka Sir Milyonaryo. Oh, nagkita nga kayo, nagkita ko sa picture ni ano, ni pangalan ito? Ni Sir Milyonaryo. Salamat Sir Milyonaryo ha. Thank you. Tapusin ko lang tong isa. Basta tapos na ako dun sa isa. Baka meron pang konti. Kumusta kayo dyan? Enjoy lang kayo dyan ha. Amon, tsaka si Amon, kumusta yung ano mo? Tawag dito? Wala pa ba? Yung silver button mo? Silver button. Wait lang ha. Nag-apply ako sir kaso disapprove the active community guidelines ba? Ganun ba? Bakit? Patay tayo dyan, Amon. Pero sige, try natin ha. Try mo kung gagana siya. Basta ha? Basta.
Wait ko daw mag-expire active and then apply creator award. Ah, ganun ba? Ilang araw bago ma-approve? Okay, ta. Higit na. After ma-expired na apply daw ako, silver button. Bro, Guardian, mega shoutout Guardian, salamat. Ayan, samahan nyo ako dito guys ha. Kumusta ka na Guardian official ha? Pasensya na, hindi na ako masyado nakakadalaw sa inyo. Ek ko lang malitan, basag kita lang. Panapal gigin ko, taglayang magkaya. Kaya hindi malapit yung pasbol. Pasbol? Ayan, ganun. Ayan, 4 million pala yung tao dyan. Salamat guys, 4 million. Ay, tingnan nga yung mga nagko-comment, di ko makikita. Congrats Amon, sabi ni Guardian. MLSO, Guardian official. Bahay na kapogi, nagtagay kami ng anak ko. Babay na kapogi. Sige, sige, sige po. Salamat Sir Billionaire. Enjoy lang kayo dyan, dalawa ni Amon. Okay? Kain po tayo ho. Sige, sige po. Kain lang kayo dyan. Kung busy kayo, okay lang ha. Okay lang, walang problema. Diba? Ano ang gawa ng bakero? Mga tarantaya.
Bisa ka pang Bisa ka pang magpasikat. Ayan, sino ba yung mga nandyan? Enjoy lang kayo dyan na Sir Villonario ng Jamot, tsaka si ano? Sino ba yung nagko-comment? Hindi ko makita. Wala, hindi ko makita yung mga nagko-comment. Ayan. EG lang kami. O, sige, sige, sige. Enjoy lang kayo dyan, ha? Enjoy, ano? Enjoy inom. Magpasikat ko, pen. Balong ng gahi. Kabulok mo? Kabulok mo yan? Pusang ino. Ate, ikaw ang CCTV kahit pa Edward. What is CCTV? Oh, wala ka na. Bulaga.
Ayan, 3 million pa. Nakabigil lang sila. May 3 million pa. Pasikat na nga naman na yun. Wow! Tiga nga gani. Apa na paatas si CCTV tayo. Kasi mo, mahingi pong sponsor ka ang palaro mo. Minit ka. Maglaro ka? Wala ka rin marinig doon ka. Paano ko ngayon, Lord? Like kayo. Tunay na magigay. Baby shark. May makmak po. O, tara, tara. Mag-ay ka. Ay ka. Ay po. Ito. Ay po. Magay ka. Asa may eng? Eng mo. Yan, mga ganyan sabi, kaya lang ko na yun. Bubulbul din na. Takay nga na kayo, marinig ko kayo. Siya! Bak! Rain, rain. Tara! Babay, babay. Dakal ka na naman, laway ka nito eh. Yan.
Nakailang minuto tayo? 20 minutes na pala. 20 minutes na lang. Wala ng tao yata. Meron pa bang tao dyan? Lovely OFW, shout out po. Ay nagbaba ng kanyang ano. Nasabi niya ano? Magbarnis ka na lang kapogi. Oy, Mon. Enjoy kayo dyan ha. Inom kayo na alak ni Milyonaryo mo Jamot. Ay, Sir Milyonaryo. Ayan yung games niya eh. Wala pa. May pasok pa yung mga bata. Baka mamaya hapon no. Mamaya hapon wala nang pasok. Mamaya hapon wala nang pasok. Kaya, 4:30 ka rin na huli, direct. Para tangalwang anak. Di tangalwang ha? Ha? Mga ibang bata anong oras sila darating? Ha? Di tangalwang anak. Ganun anak. Ito itong mag-aral yan eh. Kaya, 5 yung Ay kalambat. Lechon! Oh, masarap! Kato! Akangit niya kasing itsura na eh. Kaya makanyan. Alam niya itong ngayon palang tao. Akangit niya yung itsura na kaya may hindi yung may malagwawarking ka eh. Ano na? Magkumukha kami. Ate Ann, magkumukha kami ya Domingmeng. Wah, magkamukha ka ng pusa. Dami. Sige, sige, ko ah. Kaputukan! Ay guys, ito po yung amoyan yung putok ni Edward Lacsin. Ang baho-baho. Kung nandito lang kayo, nababawa yung kilikili ni Edward. Awain mo, kiss mo. Alam may tagat yung bakal mo. Alam may tagat. Tignan mo. Kayo pong sponsoram. Kanyad pong sponsoram. Manyad kong 5 pesos. Manyad kong 1,000 million 100. Meron kang hamo yan. Katiraan niya ako, magaling ko. Sige din, dahil 5 pesos. Meron ka. Ay, hindi ko po rin 500 million. Ati mo lang. Salamat sa din, dahil 5 pesos.
Magbihis si Yati ang garutay. Ng tao. Yan ako na yung tao. Makabiji ko. Sabihan mo ka rin ah. Kapulok na! Yung kilikili na talaga tagami! Kiss mo yung gilgil kong pongkyan. Malo nyo magbihis siya Yati ang kitang kwarto na Kong Edward. Wow. Eh, papasit ka na. Papansinan maka. Kung Kong Edward Yati ang maglilis siya kita. Tapos ko bibigyan na. Yang lalo mo niya, yan o. Yang lalo may pasok niya. Ay, ito may nga ayakin nito. Wala ka na. Ah, Mag-end na ako. Okay na. Okay, bye-bye guys. Mag-end na po ako. Thank you.